Tuwa na naman ako dito sa ginagawa nitong dalawa na to. Ang sakit kaya noon. Kahit nasasakla na siya, okay lang. Ganyan naman kaganda ang nakikita niya. Akala niya yung babae ang puputok sa kanya. Binabayaran pala ng isang lalaki yung babae. Loko-loko. Sakit nun ha. Pati yung cellphone basa na. Okay daw. Patay ka ngayon.